So magbabaklas po tayo nito. Possible po sa mga gear, sisilipin natin yung mga gear kung ano nangyayari. Okay. Tara. Tanggalin natin yung plate. Tapos side po na ito ng cover, tatanggalin natin. Baling tanggal ko na yung nandun dito. Dito meron dito ito. Dahan lang po natin ito. Kailangan hindi po ito matanggal sa itong glue na ito. Lahat ng tuloy nyo na nakakapit sa tanggalin natin. Tapos tanggalin natin to. Yung pagtanggal po nitong motor na to, ito po black po niya, kaya angat mo lang po. Pagkaangat mo siya sa kanya, hihilahin. Tapos ito pang isa, yung motor na
Tapos meron siyang spring dito na maliit. Tanggalin po muna natin. Okay. Dahan-dahan lang pagtanggal kasi sobrang liit lang nito. Baka mawala. Ayan, tapos may lock yun siya dito guys. Pero sige, tanggalin mo. Okay. So kaya yung maingay na yun. Yun. Nakita ko na kung saan ang maingay. So, kaya siya maingay guys ito. Putol na siya, putol. Ito. Para po dito yan. So, maingay na siya dahil dito. Putol na. Meron din po itong remedyo. So, gawan po natin ang paraan. Pakita ko sa inyo kung paano. So, pag remedyohan po ito ninyo mga pansamantala lang. Kung halimbawa wala pa kayong pangpalit nito, pwede naman natin siya remedyohan. Okay. Ayan, so ito na lang ang gagamitin ko. Ito po ay stick po ng sa barbecue. Wala kasing walis. Pwede rin yung sa walis. Pwede rin to. Guys, pansamantala lang to, remedyo lang to. Pero kung natanggal ulit, natanggal ulit po, palit po kayo lang ulit. Sumobra unti. Yan, makapit na ulit siya. So ganyan lang guys, pagka wala pa kayong pangpalit, remedyohan muna ninyo.
Gamit lang kayo ng ano, barbecue stick o kaya walis. Yung medyo matibay-tibay naman. Okay. Balik na natin siya. Ito guys, pagka magagawa kayo nito, mas maganda nakapabaliktad po siya. Itong part na to nasa taas para hindi po nalalaglag yung ano. Medyo mahirapan lang ako na pakita sa inyo. Kasi yung ilaw ko nandito sa gilid, tsaka yung cellphone. Picturean nyo muna bago nyo baklasin itong cover na to. Para may basihan po kayo.
yung pagbalik po dito. May pattern po siya. Parang katulad yung sa electric fan. At mali po yung pagkakapasok. Hindi po siya ibig sabihin pag hindi siya ito, hindi dito isa. Tapos itong parang stopper niya to pag umiikot. So itong kulay blue dito sa kabilang side. Kailangan itong part na to na ilalagay natin dito sa parang stopper niya pag umiikot siya. So picturean nyo muna bago nyo tanggalin para alam po nyo saan ilalagay. Pero pagka nagkapalit po yan dalawa, hindi mo naman siya may papasok dito. Ganun dito, hindi mo may papasok. Magkaiba kasi ng laki nitong ano na to. Yan. Tapos lagay na natin ito.
Meron pa siyang problema na isa. Nakalagay dito slide the green tab. Kung nakikita nyo dyan. Nakalagay slide the green tab. So, check nyo na lang po pagka yung iba kong video about sa pag may ganyang i-around. So, sa ngayon kasi yung video na ito para dun sa maingay na yan sa machine sa car. So, magkagamit muna ako ng panibagong tram para matapos ko sa pagka slide the green tab po, meron din parang tama na okay. Ang ganda na ng ikot niya. Wala na yung maingay kanina. Ayan. Yun. Ganun pa siya.